abuk nite among nani chai tunai kana chai mano sanya ko ang kabisi chai mia chocolate rock on hade chalai sini Batang siya? Hawala ito na? Kayo kisa? Okay. Balam ni Black. Kayo mamang so. Akas ka nga. Akanya si tongka chai me ayang tongka ang bisi menterok chai me bla male Ancaman mo. Saan mga kat eh? Hindi ka natin naman tayo. Dan asal apa ya? Balam ni lang. Ang gajaw. Ano mo? Kami na ba? Stop. Tama na. Hindi na tayo.
Angela. Thổ mà cha ha. Tabuk nga cabai kya gang te o badam ningi chai mali ang badam rok nga sa ham sa on baga akayun ke chali apakai gite nong no kaisa sanam sungo jani channel o tabuk buk ketal ko ge ro kisa dakti kai channel no subscribe kai bell icon no sine ready tamni ke ang video je pro ketal dawo after no rok ani video notification mane mana chat asung no te like share comment khainai tapok di hambai